Maraming salamat. Ano po, Rahul Negredo, sir. Sulit pa na nito yung kaparehas. Lain-lain pagtero, mapasayo po tayo sunod din pa yan. O sa ini, Honorable Rahul Negredo, ang ako hinahanap, ang akong paniblat, ang kanina naglipay na mga honorable. Pero nakakaintindi ako tungkol kay may milyon din at hindi na ng mga bisita.